Ano pa niya, ma'am? Munchkin yan, ang lahi. Munchkin? Oo. Ah, Munchkin. Tingnan mo yung mga bias niya, oh. Oh. Ala, ang liit! Tingnan mo yung sa kabila, ma'am. Sa kabilang ano, ma'am? Kabilang paa niya. Mas maikli din, oh. Ala, ang liit niya, ma'am. Yan na talaga yun. Oh, yan, nakatayo na yan. Ang liit ng paa niya, ma'am. Oh. Ala, pandak. Ito pala yung pandak, ma'am. Munchkin yung lahi niya, ma'am. Oo. Ilan naman? 5 months old, ma'am? Oo. Ah. Yan, paglalaki sila, hindi na itong legs, sa haba lang. Ay, haba lang, ma'am. Haabangan ko na yung paghaba nito, ma'am. Iyan ko ito, ma'am. I-upload ko ito, ma'am, ha? Oo. Oh, sige. Yan pala. Sige, tingnan, ma'am. Ano yan? Malahin ito, ma'am? Persian. May mas malaki Pero ang haba niya, ma'am. Oo. Ang haba niya, ma'am. Persian cat. Yung isa, Ito ma'am. yung mga dinideliveran nila kung ano-ano sila. Ah, sila, ma'am. Sila yung ano, ma'am. Oo. Ay, ma'am. Persian cat yan, ma'am, no? Oo, 10 ang mga to. Yung isa, ma'am. Munchin. Oo. Ah, pandak lang. Marami pala, ma'am, no? May mas malaki pa. Nasa kwarto. Okay. Sige, ma'am. Oh, maganda, ma'am. Tingnan, ma'am, ha? Iyan, ma'am. I-upload ko yan sa ano, ma'am. Sa Hindi, mababait na sila. British Shorthair niya, ma'am. Oo. Ang laki. Ah, maamo siya, ma'am, no? Oo. Maano yung mga pusa, ma'am, no? Persian cat din, ma'am? Hindi, British Shorthair. Ah, British Shorthair. Maraming lahi, ma'am. May Munchin, may Persian, tapos British Shorthair. Tapos mayroon din, Ragdoll. Tsaka, sa susunod na po na mo yung... Meow, meow! Ang dami na, ma'am, no? Okay. Sige, tingnan mo, ha? I-upload ko ito sa YouTube, ma'am. Oo, sige. Sige. Tingnan, ma'am.